Welcome natin yung Luzon tsaka Visayas mga paps. Dahil nasa Republic of Mindanao po tayo. Dahil dito lang po tayo makakita ng 100 years old na tree. Kita mo, yan o. Napakalaki mga puno. Kaya maraming galit kay Tatay D. Dahil ayaw ni Tatay D na may mag-cutting tree dito mga paps. Yan o. Oh, anti-illegal laging kaya si Tatay D. Kaya maraming galit sa kanya mga paps, no? Yan o. 100 years old tree. Dito mo lang makikita sa Republic of Mindanao.